Na-recover ng mga tauhan ng Masbate 2nd Provincial Mobile Force Company at Esperanza Municipal Police Station ang mga pinaniniwalaang gamit panggera ng Communist Terrorist Group sa ikinasang operasyon sa Sitio Tugas, Barangay Tawad, Esperanza, Masbate kagabi, Agosto 18. Kasama sa mga nasamsam ay ang M16 at M14 rifles, isang unserviceable M203 grenade launcher, isang improvised explosive device, mga bala at magazine. Na-recover rin ang ilang medical supplies at iba pang personal na kagamitan ng sinasabing grupo. Batay sa ulat, nadiskubre ang mga naturang gamit matapos na ikanta ng mga sumukong rebelde. Nakuha sa mga bulubundong bahagi ng Barangay Tawad sa isang pakanting lumay. Nakakabaw nitong mga armas na kagamitan ng PCG. Pagkasagpuan doon sa pakanting lote, at ayon po sa informasyon na nakuha sa mga tao na sisiraan malapit doon sa nasabing pakanting lumay. At kawalan nila kasama na nagkarindir ngayon sa balik ng ating pamanaan, itong lugar kung saan natagpuan at itinago at itinawa sa loob ang mga armas ay lugar kung saan ang mga PCG ay nagpapahinga galing sa nagdaglagan mula sa bayan ng Ibo Corpus at saka municipality ng Caser at doon sila sasagawa ng mga pagpupulong. Nakatakda ang mga itong i-turn over sa Masbate Police Forensic Unit para sa kaukulang investigasyon at disposisyon. Ngayon patuloy yung pagkakaganap ng internal security operation sa mga karating bayan ng Caser at Ibo Corpus para po matuntun ang pinagtataguan at pinagpupuplihan itong mga nasabing miyembro ng PCG. Kaugnay nito, muling hiningi ng pulisya ang kooperasyon ng publiko para tuluyan ng matuldukan ang insurhensya sa lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.